It's me, May, the single mom of Zamboanga. Ngayon guys, gagawa tayo ng video. Kakain po tayo doon sa kitchen ng burger at saka fried chicken with french fries. Ngayon, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please subscribe down below and comment, share, and link. Thank you! Tara! Guys, kung bago po kayo at napadpad sa YouTube channel ko, please subscribe po. Thank you. Midnight snack na po ito. Kasi it's already 11 na po. Mahang pa yung french fries. Si Lola po yung french fries. Mukbang. Masarap po yung ayan. So, isa lang yung tinunga kasi isa lang yung tinunga ko guys kasi may burger pa. Sarap.
minsan lang sila bumababa dito. May sarili silang kusina doon sa taas. Saka may dining area doon sila. Siguro, sabi ng kasama ko sa isang taon, siguro nakatatang beses lang bumaba ang mga babae dito. Pag Ramadan pa lang. Baka ang Ramadan, bababa yan. Gusto ko ako guys. Kumain kasi ako kanina ng biscuit. Ako lang mag-isa dito sa kusina. So yung kasama ko isa, nasa taas pa siya nagbabantay ng bata. Babawa yun ng mga 11 to 12. Yung isang kasama namin na Indonesian, doon na siya sa kwarto. Tapos maaga yun bukas magkuha ng mga baon. Sarap. Mukbang na to guys. Sayang. Sarap. Bye guys, ito natin mamaya.